Natubungan di sana tubago. O yan o. Lat. Lapat na lapat. Grabe, may trail yung ano. Naano kasi yung ano namin, gulong. Na flat. May dadaanan. Kailangan inagis muna. Po, good morning, good morning, good morning. Mga viewers, sponsor. Good morning po. Ayan po si Kapuli na taas na. Bali, tinatapos na lang yan yung ano, yung sa flashing. Bali, tinapos na lang kami kaya Puloy. Ayan o. At may mga ano, bulkasil. Lagyan ng bulkasil para sigurado talagang dito magas. Bali kanina pa si Kuya Puloy nagtrabaho. Mga alas 6 ata. Alas 6 Kuya Puloy no? Kasi yung init nga. Alas 6 ba? Alas 6. Bali ngayon tapos na to dito sa taas. At yung mga ano, dadagdagan na lang ng mga tornilyo. Ayan, bulkasil para dito magas. Grabe yung init. Tapos paggabi, maraming lamig. Hop! Natapos din. Hindi po madali yung mag-assemble ng ano dito sa ano pangalan yung Kuya Puloy? Sa flashing. Kasi dapat sigurado. Tapos yung ano, yung yero, inassemble ni Kuya Puloy. Hindi yung tulad ng iba na nabibili na yung buo na. Ito matibay talaga kasi sariling gawa at saka makapal. Makapal yung yero niya. Siguro kung may pintura, pwede siyang pinturan para di kagad kalawangin. Kuya Joel, amo. Ha? Concrete nail. Ay, pako na ba kayo dun sa ano? Yung mga tornilyo dito sa yero, okay na siya. Ayos na. Yung dito naman, okay na. Yung mga ano na rin, bulkasil. At ayun, yung gabi, yung update ni Idol. Number 2 tayo, number 2. Nasa 140. Number 2. Maganda, tumataas. Tumataas. Umaangat. Nasa 140 yung lamang. Okay lang. Lamang ka pa nun ha? Lamang pa. Kasi number 2, number 1. Pero ayos lang yun. Kasi ganun talaga. May mga supporters din siya. Siyempre may supporters din tayo. Siyempre ganun pa man. Maraming salamat po sa ano. Maraming salamat sa lahat. Kasi napakalaking bagay talaga kapag nakasama ka dyan sa challenge na yan. Lalo na pag ganito may mga sumusuporta. Nakakataba ng puso na may mga sumusuporta sa atin. At siyempre sa mga nagpapakulay at siyempre sa mga tao dito na nakakasama namin dito sa site. Maraming salamat sa kanila.
At mahaba pa. Grabe pa. Dahil pang magbabago. Mahaba pa yung labanan. Ay sisimula pa lang. Malupit. Hindi kagaya ng mga lipas na challenge na basta lang mag-upload. Tapos yung palipad, ngayon kakaiba. Talagang ito ang tunay na challenge. Talagang sina-challenge talaga. Pero maganda yung narisipan ni Idol Japper na ganyan. Kasi pag pumatok naman, hindi lang sa makikilala yung channel, at marami talaga yung kikitain. Ayan. Kasi magpupursige mag-upload. Tapos basta dapat porsigido talaga. Baka ako nga minsan 4-5 yung upload ko. Siyempre maraming salamat sa lahat na nanonood. Kasi kung di dahil sa inyo, kahit 10 ko pa yung upload na yan, kung wala mang manood, wala namang mangyayari. Kaya thank you sa mga sumusuporta. At kakaiba yung views ko ngayon kumpara nung di ako naka-challenge. Grabe nagbago sa upload ko ngayon. Talagang sinusuportahan. Siyempre thank you talaga sa lahat. Maraming salamat. At may panibago naman tayong challenge na 60k yung ipunin naman natin. Ba na, grabing init. At ayan po, yun nga. Halos patapos na sa bahay ni Ate Bidang. Siguro itong week na to, kasi yun mga na lang, retats. Grabe, napakatibay ng bahay ni Ate Bidang, lalo na yung bubong. Lalo yung bubong, talagang yung nagpatibay doon yung flashing. Kasi nakasan dito yung bubong, tapos may asintada yung flashing nga. Nagmisto lang parang box type. Kaya di yun basta-basta mabaklas ng yung hangin, yung sa kabahayan. Kung halimbawa man kung may masamang panahon, talagang matibay yun, napakatibay nun. Grabe, ganda talaga. Tapos tiles yun. Yan yung unang pabahay ng Timpaway, hindi ko vlog na naka-tiles talaga. Yan yung pinakang una. Doon talaga sa yung pinaka-flooring niya. Andito si Ate Bidang. Ano Ate Bidang? Masasabi mo sa bahay mo at sa mga Thank you so nag-sponsor? much po sa lahat ng sponsor po ng bahay na Ate Bidang. Sobrang salamat po kasi hindi ko sukat akalain, sobrang ganda. Naka-tiles pa. Oo, naka-tiles pa. Thank you po sa inyong lahat mga sponsor. Shopping. Siyempre kay Kuya Noli. Opo, syempre. Kay Kuya Noli. Syempre kay Kuya Noli. Tapos, yung alikabok doon, yung mo tinanggal yung mga mo, Hindi doon naman kuya sa damit. kusina. Wala ba? Pupunta yun. Pag ginamit nyo, maano pa rin yun. Lawak mo. Kaya Bobby? Nagbantay kay... Nag-eskwela. May school pala ka Bobby ngayon. Ay, sarap nung tulog ko kagabi. Alas 3 kasi kuya. Sumakit ko ulo ko. Oo, madaling araw. Opo, nagising siya kay mama. Bili ng gamot. Dapat pala kasi, Kinabahan na naman. lagi kang may gamot, mapasiguro. Kinabahan na naman. Para in case may emergency na may naramdaman kayo ng Ang init baga kasi kahapon nagsasampay ako. Pati ngayon, ay dami mong nilaban. Tapos sumayaw pa. Tapos sayaw-sayaw pa. Naglaba. Kaya ang sakit ng Oo, braso. mahirap maglaba. Ako nga, pag kung nasa bahay ako, pag makita maglaba, laba na. Sakit sa ganyan, pag marami.
Pero ngayon, dapat di na matatambakan. Kasi may mga ano na. At ayun, go lang ng go tayo ng upload. Siyempre, sana supportan nyo yung ano ko lagi hanggang dulo. Yan. Para bagay sa challenge para sa akin, kahit na ako mag number 1 o ano pa man, basta makagraduate, malaking bagay yun. Napakalaking bagay yun kasi mag-ilan na yung dollar ko ngayon. Kung di naka-challenge, baka di pa ako naka 100. Baka mga tansya ko, mga ganitong asais na. Asais mga 7. Asais. Siguro yung dollar ko kung di ako naka-challenge, baka 50. Mga ganyan. 50. Grabe yung ano, grabe yung advantage pag ano, nakasali sa challenge. Kasi daming mga vlogger na gustong sumali sa challenge. At isa na ako dun. At tapos sa pagbablog ko na 2 taon, naranasan ko agad maisabak sa challenge na talagang yan na yung masasabi ko, talagang challenge na challenge. Kailangan mag-edit na mag-edit kahit antok na, bira, edit pa rin. Yung live, sayaw-sayaw. Inuuna yung live bago kumain. Oh, ganun talaga. Salamat talaga sa suporta nyo. At mamaya, ngayon Lunes, sigurado number 2 pa rin tayo. Di pa nga natin masabi kasi may number 3. Malay mo na marami din sumuporta sa number 3. At least, yun nga, sabi ni Kapuloy na umaangat kasi number 2 na eh. Yung dating number 1, number 2 na. Sabi ni Kapuloy, umangat daw eh. Oo. Baka bukas number 10, lalong nag-aangat lalo. Lalo pag nag-number 20 na. Nag-improve. Talaga. Lalong umangat. Ano na, Kapuloy, na ka dyan. Hindi pa man mataba, oh. Oo. Paano, ginagawa ko kasi sa Lucky Me, inuuna ko pinapakuluan yung seasoning. Kasi yan yung nakakapag-UTI pag di naluto ng gusto. Kasi yung noodles, lang naman yan. Pag nakuluan na yung noodles, ay yung seasoning, lagay ko na yung noodles. Sabay, takip na lang. Kulo ng konti. Ayan. At tingnan natin kung may karugtong pa tong vlog na to. Right? Ayan mga kaparang Jason. At yun nga, punta kami ng hardware ni Kuya Joel. Yan. Time check natin ngayon ay 9:29. Bali bili kami ng simento dun sa may hardware. Tapos gagamitin namin yung e-bike ni Kuya Joel. Ayan na nga si Kuya Joel. Kasi hindi kaya ng motor, 2 lang yung bibilin. May harang kasi itong sa may release. Dito na lang kami dadaan. First time kong dumaan dito. Lakad mo na ako? Yeah, Sakay na. shortcut tayo. Shortcut na malapit o malayo. First time kong dumaan dito. Ayan. Oh, dila po. Kaya. Hindi. Baba. Oh. Putik, maputik. Pag pinadyakan, magaan man. Magaan pag pinadyakan. Ay, rock na po ako. Rock na po natin. Oo. Sprocket. Oo. Pamang-pamang. Dumulas na yung sprocket. Sprocket na teorya. May mga tumayo pa pala dito. First time ko dito talagang dumaan.
ng HTC. Holy Trinity, no? Yan yung Holy Trinity. Lapot ka lang sa akin. Ano? Baka malalim. Yan yung paaralan. Yun yung school, oh. Holy Trinity. Ano, sakay na? Maya na. Lalim pa. Hindi ka saan makakuha ang ano. Oo, Libot ko ba? iikot talaga. Mabala ako ko dyan sa Ano, kaya? Baba. baba naman. Grabe, kawawa yung ano. May bike. Oh. May four wheels siguro dyan dumadaan. May yan. Dalawang daanan. Oh, yan pala dyan. Narangan kayo ay. Kasi nagpapahirap mga harang-harang. Ito yung papuntang Kasadali, no? Oo, yun. Ah, yun, magdiretso. Yun, ikasabi. Oo. May nausap po yan dito yung e-bike. Narangan na. Wow! Ayos ay. Kaya ba naman yung vlog natin ngayon? Hindi naman tayo nakamotor. E-bike na e-bike. E-bike ni Kuya Joel. Punta po kami ng ano, ng Bulacan. Biyaya kami Bulacan. Dapat siguro, wala po nag-ano nito, nagtitesting na ano ah. Biyaya Maynila. South Road. Buti kung may mga bata. Maraming battery, no? Mahal yung battery kasi nito, no? 7,000 na. Oh, biruin mo. 7,000. Ilang oras bago malubat? Maghapon naman. Ay, maghapon. Mga siguro mga 5 battery. Baka abot na. Pwede yan. Mag-segil mo sa ano, mag-charge ka. Oh, yung 5 battery siguro, 5 o 10. Kaso, yung maghapon na yun, pahinto-hinto naman na ano. Kasi pag diretsuhan na biyahe, Kaya? yung diretsuhan, talagang ihinto mo, lubat. Bibili na ako ng ganito pagka magkapera. Oo. Yung ganito ulit. Yung ano, Battery. Ah, battery. kasi pag nagkakayo, Oo. May reserva, no? ano na to, may isang taon na. Oo. Yung iba nga dyan, siyam na buwan. Siyam na buwan. Ano, pagkabili, Sira na. sira na. At isa
Isa lang. Ano to? Isang taon ni Oo. walong buwan. Isa lang pala yung battery ng ano ng e-bike kay Joel. Tapos bibili daw siya pag ano pag magkaroon ng pera na. Pera. Siyempre daming inuuna, may mga nag-aaral. Oo. Mas priority yun. Yung dali na kasing malubat. Kasi naman. Oo. Dali na kasing Ay malubat. may nakalagay pala dyan na ano, percent. Pag lubat na lubat, ilang oras bago ma-full charge? Ano? Bali 5 hours. 5 hours. Kan, 8. Oh. Hindi naman to ano sa kuryente. Oh, Yung magastos. kasi naman. Oo. Halos 200 sa buwan. Oo. Kasi nung nabukaw ka rin, tinandaan ko. Yung nakadagdag ng ano, ng bill. Oo, yung binabayaran ko ng Oo. kuryente bill. Ano lang, 400. Oo. Nung nag-search na ako nito, umpisa, 600 na yung binayaran ko sa buwan. Oo. Kaya 200 din. 200. Tipid pala, tipid. Kung maggagasolina ka, Oo. ilang araw lang eh. Narinig bakal? Oo. Patay na natin. Dito ako bibili ng ano, simento. Bali paparesibuhan na lang natin kasi bawal dito mag-vlog. Oo. Bawal ng vlog dito. Hanggang dito na lang yung vlog na to. Tapos biyahe na ulit kami. Agad? Abot pa ka ano, gasolina oh. Ayan po at pabalik na kami. Pabalik na kami ng Baras. Bali hindi na kami doon dadaan sa dinahan namin kanina kasi putik-putik mabibila auto. Pero ito yung sa kami dadaan. Bali doon. Eh yung resibo di man dito. Ay dito sa ano yung kasi. Yun nga. Bali na paresibo lang tayo doon para may pang-update din si kung ano sa yun nga, yung budget yan, kailangan yung resibo. Tapos bawal kasi doon mag-vlog na laging bumibili dyan, nagtanong na kami dyan, bawal, ayaw dyan mag-vlog doon. Resibo na lang, dalawang simento, ito yung simento at yung ano ito, yung resibo dalawa. Amount total 375. Kung may supling 420. Long rides. Ah, Dapat pala nagpapako tayo kay Kuya Noli dun sa tugtog tapos nagdala tayong speaker. Ilagay natin dito sa padjak ka ng kandidato. Oo. Kaya? ano, kakayag talaga ako. Hindi pa ako sa trabaho dyan. Pag wala akong trabaho sa construction, tayo. Kayod. Ano yun? May ano din to, may prangkisa, may linya. So, magkuha na to sa isang taon. Kaya nga kumuha na ako ng ano to, ng coding. Oo. Full of coding na to. Oo nga, may nakalagay sa likod eh. Clear face. Coding. Clear face ang coding. Oo. Gusto nga na yung Baba. Tulak tayo, tulak. medyo mahon. Hindi. Kawawa naman yung padjak. Sige. So, dito rin baga tayo dumaan. So, doon pa rin sa ano? Putik-putik. Highway tayo, highway. Highway. Tara.
Kuya Jewel. Vulcanize muna natin. Vulcanize. Saan yung pinaka-vulcanize? Natubungan siya na lumang. Ayan o. Lat. Lapat na lapat. Okay, tanggalin yung ano. Kasi wala nang tornilyo. Sisira yung pito mo. Ano? Saan pinaka-vulcanize yan? Sorry mo, pinaka-vulcanize. Sa Kinuanan. Oo. Baka na dun sa dinaanan na putik na ano. Nabubog siguro yan. O napako. Lakad talaga lakad. Mas bubuhatin pa lang yung simento. Tulak. Diretso yan doon. Oh. Bila ako na. Bubusin na po ito. Tapos iakyat ulit tong ano, bike. Yung e-bike. Iakyat ulit. Yan na dadaan. Ay, tawag na dito no. Nabi may trail yung ano. Lalo kasi yung ano namin, gulong. The flat. Akbangan. Saka katalisod. Driver. Oh, yung e-bike mo. Yan, babalik mo pala. Saan may dadaan? Sa doon. Ah. Ay. Oh. Kakal mo susi. Grabe yun. Ay naku. Kasi yung kami dadaan na. Yan o, yan yung bahay ni Chinchin. Yung binaan dati namin ako kung namin sa dali. Bahay ni Jam, yun nandyan. Lupit yung nangyari. Nakaka-shortcut ito nangyari sa amin. Tapos ito bro. Yun. Lupit. Ito nangyari sa amin. Pero talaga kasi yung ano, yung dyan sa release. Hindi naman ito mag-deliver na
Ganito lang, dalawa lang. Ang kailangan talaga. Magbuhat. Pag motor naman, hindi kaya. Ano yun? Isot. Ay. Ako. Napasubo kami. Naplatan. Napla. Ba't ako release? Malupit. Kakaiba yung vlog natin. Nagawa ngayon. Talagang challenge. Ikot ko muna. Ano, sama pa ako din ah. Huwag na. Ano lang. Pampapulganis mo. Hindi na. Ano dito? Pumasahe. Kaya pumasahe doon. Ha? Pumasahe. Bye. Wala di. Oh. Ha, Manjoy. Grabe. Napulatan yung padjak. Imbes nang mapamadali, napakatagal kasi. Umikot pa kami. Tapos, minanuano namin yung simento. Ako. Ayan po. Ay, congrats nga pala. Kasi nadagdagan yung ano niya. Medyo tumaas-taas siya. Umangat. Umangat kasi dati number 1. Oh. Kagabi number 2. Oh. Congrats. Sabi ka puloy. Umangat. Ayan po, hanggang dito ang vlog na to at maraming salamat yun sa napanoorin nyo yung vlog mula umpisa hanggang dulo. Ayan po. Bye-bye. Grabe challenge na to. Challenge na itong simento. Nasaan mo yung ano? Yan, Nasaan mo yung bye-bye. ano?